So mula sa Puff Fiction, ito ang libro. Pinangalat ang unbox natin ang harid sa 25 pesos yun. Ang libro, Adult Puff Fiction presents Playboys Baby Part 2 by HippityHoppityAzure. So 175 pesos sa National Bookstore. So yan, available siya sa National Bookstore. Nasa iba pang bookstore. HippityHoppityAzure Playboys Baby Part 2, 175 pesos. At yan ang plot ng libro. So yan na muna ang ating unboxing.